Hi people of the earth! Welcome back! So ngayong araw may panibago na naman tayong pag-uusapan. Kaya ano pang hinihintay natin? Huwag na natin itong patagalin. Let's go! Pipito, pito. Pipito, pito. Pipito, pito. Aha. Yes, congratulations sa ating mga grade 7. Talagang napakahuhusay. Pero ngayon ay, of course, back to normal na tayo. At para sa ating pag-uusapan ngayon ay patungkol sa rational numbers. So, malalaman natin paano ba natin ipinaplot ang decimal sa number 9 at paano natin ini-express ang terminating decimals at non-terminating repeating decimals as a fraction. Okay? Pero bago yon, maglaro muna tayo. Yan, alam nyo na to. Yan, ang Mathira Mathibay. Basic lang ang laro na ito. Meron ako ditong dalawang part. Kung sa tingin mo yung ipapakita kong numbers ay rational, ilagay mo lang sa left side. At kung siya ay irrational, ilalagay mo lang sa right side. Okay? Una. Ayan, ang 2/5. Rational kaya to or irrational? Ito ay rational. Okay, malalaman nyo mamaya kung bakit. 7/3. Oh, rational ba ito? Irrational? Yes, rational din yan. How about 2 1/2? Oh, isa na tong mixed number. Ito ay rational pa rin. How about 0.26? Okay, so ito kaya ay rational or irrational? Rational pa rin. Okay. How about ito? 0.533167 and so on. So yung nakikita nyong tatlong tuldok, ang tawag natin dyan ay ellipsis. Ang ibig sabihin ng ellipsis ay and so on, tuloy-tuloy pa. Ito ay irrational itong isang to. Okay. Ito kaya, 0. Ayan, ano kaya ang 0? Rational ba yan? Irrational? Rational ang 0. How about yung 67? Of course, rational yan. How about isang negative number? Ayan, negative 8. So, yung negative, mapag-uusapan natin yan sa future. Pero sa tingin nyo, pagka negative kaya, rational or irrational? Rational pa rin yun. Ito kaya, yan, alam nyo ba ang symbol na to? Back on your elementary days, nagagamit yan sa formula ng circle. Sa area ng circle, sa circumference ng circle, ang tawag natin dyan ay pi. Ang pi kaya ay rational or irrational? Irrational ito. And ito kaya, 0.3 na may guhit sa taas. Ang tawag natin dun sa guhit sa taas ay vinculum. Okay? So, 0.3 na may vinculum. Ang ibig sabihin ng vinculum is yung nasa ilalim niya, paulit-ulit. So, which means yung 0.3, so dahil may vinculum yung 3, ibig sabihin itong decimal natin dito ay 0.3333333 and so on, walang katapusang 3. Okay, so yun ang ibig sabihin ng vinculum. Paulit-ulit, walang katapusan kung sino yung nasa ilalim. Rational yan or irrational? Ito ay rational. Okay? Malalaman natin kung bakit. So, ang mga rational numbers, yan yung mga fractions. Kahit proper, improper, o mixed number pa yan. Basta fractions, rational yan. Yung atin ding mga integers, kahit yan ay 0, positive numbers, and negative numbers, iyan ay rational pa rin. At rational din ang ating mga decimals. Yung ating terminating decimal, which means natatapos, and yung ating non-terminating repeating decimals. Yung mga decimal na hindi natatapos pero paulit-ulit naman yung number, may pattern. Ito ay
rational. Pagka walang pattern ng ating decimal, gaya nito, wala siyang pattern. So, non-terminating, non-repeating decimal, ito ay irrational. Pag may pattern, may repeating, rational. Pag walang repeating, walang pattern, irrational yon. And irrational din naman ang ating mga iba-ibang math constants. Yung mga symbol natin na may irrational value, gaya na lang ng pi. So, ang pi kasi ang value niya ay equivalent sa isang non-terminating, non-repeating decimal. And gaya nung nasa taas, pag non-terminating, non-repeating, yun ay irrational. So, again, pagka sinabi nating rational, so ang symbol ng rational numbers ay Q. Ito yung mga number na pwede mong isulat as a ratio of two integers. Or kaya mong isulat as a fraction. Okay? Pagka kaya mo siyang isulat as a fraction, rational. Pag hindi mo siya kayang isulat as a fraction, irrational yon. And always remember, bawal maging 0 ang denominator. So halimbawa nga ay ang mga fractions. Kasi of course, yung proper fraction, yung ating improper fraction, and yung ating mixed number na pwede nating isulat as an improper fraction, lahat yan is in fraction form. So dahil naisulat natin sila in fraction form, rational ito. And yung ating mga integers, so nandyan yung positive numbers na pwede mong isulat as 67/1. Nandyan yung ating 0 na pwede mong isulat as 0/1. At yung ating negative numbers na pwede mong isulat as -8/1. So, sa ating integers, yung mga number na yan, lagi yung may invisible over 1. So, ibig sabihin, rational sila kasi kaya mong isulat in terms of fraction. And yung dalawang type ng decimals natin ay rational. Yung ating terminating kasi kaya mo itong i-convert as a fraction na pag-aaralan natin mamaya. So, 0.26 ay katumbas ng 13/50. So, rational siya kasi naisulat natin in fraction form. And ganun din naman yung mga repeating decimal. Kaya yang isulat as a fraction. So, ang 0.3 vinculum ay katumbas ng 1/3. So, yung 0.3 again, ibig sabihin yan ay naka-vinculum yung 3. So, paulit-ulit yung 3. 0.3333 and so on. So, yan ay rational pa rin kasi kaya siyang isulat in terms of fraction. Now, sabi dito, denominator is not 0. Ano bang nangyayari pagka 0 ang denominator? Halimbawa, ang number ko ay 2/0. Ayan. Any number divided by 0, impossible yon. Ano? Kaya, ayan ay, sa math, ang tawag natin dyan ay undefined. Pagka nag-over 0 ka, undefined value yon. Okay, so pag nag-0 ang denominator ng isang fraction, undefined yung sagot natin. And hindi ito rational. At the same time, hindi rin siya irrational. Siya ay undefined. Okay? Now, ano naman yung mga irrational numbers? Ang symbol ng irrational ay Q prime. So, kabaliktaran lang siya ng rational. Si rational, kaya mong i-express as a fraction. Pag hindi mo kayang i-express as a fraction, irrational number yon. Halimbawa, yung isang type nga natin ng decimal, yung non-terminating, non-repeating decimal natin. So, pagka wala siyang katapusan at walang pattern na nabuo, non-terminating, non-repeating, irrational to. Wala kang way para makuha ang eksaktong fraction form nito kasi wala siya nun. Pwede lang tayong mag-approximate. And meron din tayong mga ibang irrational numbers. So, kadalasan ito yung mga mathematical constants natin na may irrational value. So, ito yung nire-represent ng iba-ibang symbol, commonly ay Greek letters. Halimbawa na yan is yung pi. Alam na natin to kanina. So, yung pi ay common na sa atin. Ayan ay isang irrational number. Kasi ang value niyan ay 3.14159 and so on and so forth
ayan ay non-terminating, non-repeating. So, noong kayong LM, siguro, ang ginagamit is 3.14 lang. Yun ay estimation lang. Okay, hindi siya saktong value. Siguro may pinagamit din sa inyo na fraction. Kung hindi ako nagkakamali, ang ginamit nyo atang fraction doon is 22/7. Hindi din ito saktong value ng pi. Ito ay estimation lang din. Yung 22/7 na pinapagamit sa inyo, estimation yan. Walang fraction yung eksaktong katumbas. Okay? Kasi irrational to, hindi mo to maisusulat as a fraction. Ang ginagamit natin lagi is yung mga estimated lamang. Yung pangalawa is, ito yung Euler's number. So, ito ay sample din ng irrational kasi ay non-terminating, non-repeating siya. 2.71828 and so on. Okay? At yung huli is, ito yung tinatawag nating golden ratio, which is 1.61802. So, mamimit niyo yan soon sa mga higher maths ninyo. Pero ang golden ratio ay isang sample din ng irrational numbers. Yan ang mga irrational numbers. Ngayon, since alam na natin ang pinagkaiba ng rational sa irrational, ang rational ay pwede mong isulat as a fraction. Ang irrational is hindi mo makukuha yung fraction value niya, puro estimation lang. Pwede na tayong mag-plot sa number line ng ating mga rational numbers. Ano ba yung number line? So, isa tong graphical representation ng straight line kung saan nagsaserve ito as spatial representation of numbers. Ito yung halimbawa. Yan. Ayan ang number line. So, kaya nga number line, line siya na may number. Ano? So, number line. So, paano natin i-plot sa number line ang ating mga rational number? Halimbawa, itong mga ito. Let us plot the following. Ayan, meron tayo ditong terminating decimal at meron din naman tayong non-terminating, repeating decimals. So, madali lang naman mag-plot. So, bago natin siya i-plot, tandaan nyo yung bawat gitna, of course, that's the 0.5. Okay? So, 0 and 1, ang gitna niya ay 0.5. Sa 3 and 4, ang gitna niya ay 3.5. Yun yung kalahatian. Okay? So, plot natin tong una. So, dito tayo. So, since 0.4 yan, ang 0.4 ay nasa gitna ng 0 and 1. Somewhere there. And of course, ang saktong gitna ng 0 and 1 is 0.5. Okay? So, of course, between 0 and 0.5, may mga 0.1, 0.2, 0.3. Nasaan dyan yung 0.4? Nandito siya. So, dyan nyo siya ipa-plot. Okay. Pwede kayo ditong mag-tansya-tansya lang basta malapit sa katotohanan. So, kita natin, yung 0.4 is super lapit sa 0.5 pero hindi eksaktong 0.5. So, dito sa ating number line, pwede natin siyang ilagay dito. Malapit pero hindi sakto. So, nag-estimate tayo ng position niya. Unless gusto nyo gumawa ng number line na talagang may bawat isang decimal. Simula 0, 0.1, 0.2 hanggang 0.9 hanggang 1. Mas magiging accurate yung inyong number line. Ngayon ay i-plot naman natin itong 2.75. Alam natin siya ay nasa gitna ng 2 and 3. So, ang saktong gitna ng 2 and 3 ay 2.5. And alam natin na 2.75 ay mas malaki sa 2.5. So, ibig sabihin, forwarded pa siya. And in between 2.5 and 3, we know that nandyan pa yung 2.6, 2.7, 2.8, 2.9 bago mag-3. And since itong ating given dito ay 2 decimal places, gawin nating 2 decimal places itong mga to para mas madalbilis nating maintindihan. So, ang 2.6 kaparehas yan ng 2.60. Ganon din ang 2.7 kaparehas yan ng 2.7. So, ganon lang siya. So, ang hinahanap natin ay 2.75. Which means meron tayong 2.70 dito at 2.80. Ang gitna nun ay 2.75 which means ang tamang plot niya ay nandito sa pinakagitna. Kaya ang B pala natin is naandito. Sa pinakagitna ng 2.5 at ng plot natin yung C.
So, ito, 1.09090909, walang katapusan na 09. So, pwede tayo mag-estimate ng place niya. Huwag na nating pansinin yung vinculum. 1.09. Saan kaya banda yon? But, of course, yung 1.090909 ay mas malaki sa 1.09 na. Pero, since ito'y plotting, pwede tayo mag-estimate. So, alam natin ang 1.09 ay in between 1 and 2. And then, ang gitna ng 1 and 2 ay 1.5. At ang 1.09 ay mas maliit pa sa 1.5. So, kung ilalagay natin yung iba pang mga numbers or digits sa ating number line, 1.1 hanggang 1.4, ang 1.09 ay mas maliit pa sa 1.1. Kasi yung 1.1 ay kaparas ng 1.10. Ito yung 1.09 pa lang. Which means nandito siya banda. Hindi siya saktong 1.1, mas mababa siya ng kaunti. Kaya dito siya banda. So super lapit niya sa 1. And of course, itong 0.01, ibig sabihin niya na yung 0.1111111 unlimited. So i-estimate natin yung kanyang placement sa number line, which is 0.01. So daan dito siya banda. And since 2 decimal places, gawin natin 2 decimal places yung ating mga digits. So, ang 0.01 ay super duper lapit nito sa 0. Kasi 0.10 pa yung unang pink line natin dito. So, banda dito siya. So, ang plot niya ay super lapit sa 0 but not exactly 0. And i-plot natin yung letter E. Ayan. 2.135135135 paulit-ulit. So, approximation lang natin ay 2.135. So, ayan ay in between 2 and 3. And, dito siya banda. So, since 3 digits yung kanyang decimal places, gawin natin itong 3 digits. So, yan ang katumbas. Dinadagdagan lang ng 0. So, ang 2.135 ay nasa gitna ng 2.100 at 2.200. Pero, mas malapit siya sa 2.100. Kaya, dito siya banda. And yan ang ating number line para sa letters A to E. So, ganun lang tayo mag-plot. And, para makita natin, kung nagets mo paano mag-plot, try mo ngang i-plot sa number line itong tatlong given na. So, pwede mong balikan yung lesson, pwede mong panuorin habang ikay nagsasagot para mag-guide ka. And after mo magsagot, balik ka lang sa part na ito ng video at tingnan natin kung tama ang pagpa-plot mo ng ating mga given. Sige, pwede mo na siyang i-pause. Ayan, so mukhang nakapagsagot ka na. Tingnan natin. So, ito yung 0.75. Alam natin na ito ay hinati ko sa 4. So, 0, 0.25, 0.5, 0.75, and 1. So, kita natin may given doon na 0.75. Saktong dito dapat siya. Okay, so lagpas sa gitna. Pero hindi abot sa 1. Kumbaga, nasa gitna siya nung gitna, which is 0.5 at nung 1. How about itong G? So, 0.444444. So, approximate ay 0.4. So, siya ay, kung ang gitna ay 0.5, mas mababa siya doon ng kaunti. So, mga banda dito. Hindi siya saktong 0.5. Okay, tingnan naman natin itong letter H. 1.025555 or 1.026 ang kanyang estimation. So, ito yung hati niya. Siyempre, nasa gitna yan ng 1 and 2. And saan kaya siya dyan banda? So, of course, mas maliit pa to sa 1.25. So, super lapit na nito sa 1. Mga banda dito siya. Yan yung mga tamang plot ng ating mga numbers. Nakuha mo ba? Yan. Okay, tingnan natin ang kasunod. So, ngayon ay pwede na tayong mag-express ng decimal into fraction. Iko-convert natin or ita-transform itong mga decimals na ito sa fraction. Napatunayan natin kanina na itong mga given dito ay rational numbers. Which means, lahat yan ay pwede nating i-convert into fraction form. Okay? Paano nga ba tayo mag-convert? Yung 1 and 2, madali na to. Na pag-usapan na natin ito sa nakaraang video. Okay? I-review lang natin kung paano nga uli siya ginagawa.
So, una, mag-write ka lang ng 1 as a denominator. Ganun lang kasimple. Step 2, i-move mo lang yung decimal place hanggang makarating siya sa dulo. So, ito, ang ating 0.4, i-move natin ang isa para nandun na siya sa dulo. Magiging 4/1 na siya. Okay? Kasi dapat yung decimal ay mawala sa numerator. And step 3, kung ilang movement ang ginawa natin sa decimal, ganun karaming 0 ang idadagdag natin sa denominator. Dito, isang movement ang ginawa natin, which means madadagdagan ng isang 0 yung denominator. And last step, of course, to simplify or i-lowest term lang natin. So 4/10, ang lowest term is 2/5, which means 0.4 is equivalent to 2/5. Yun yung fraction form niya. Eh di rational nga siya kasi na-convert natin. So kung gusto nyong i-double check, ay pwede nyo namang i-compute yan sa calculator. 2 divided by 5 or 2/5, lalabas dyan 0.4. Try natin yung number 2, 2.75. So again, isulat lang natin ang 1 as a denominator. And then after that, yung decimal point, i-move lang natin hanggang dulo. 1, 2. So, nagkaroon tayo ng 2 movements. Kaya sa step 3, 2 zeros ang idadagdag natin. Kung ilang move, ganun karaming 0. And of course, let's lowest term 275/100. It will give us 11/4. So, 2.75 is the same as 11/4. Ngayon, ito ang bago. Paano kaya natin gagawing fraction ng isang non-terminating repeating decimal? Gaya nitong number 3, 1.09090909 and so on. Or 1.09 vinculum. Okay. So, ganito lang siya. Gawa muna tayo ng ganito. So, ayan ay fraction. Okay? Dito sa, may tatlong part yan ha. Dito sa una, isulat mo lang lahat ng digit sa given disregarding the decimal point. Wala kang ilalagay na decimal point. Isulat mo lang sa lahat. So, ito ay 1.09. Which means, pag sinulat mo 109, buburahin mo lang yung decimal point. Okay? Minus, anong ilalagay mo dito? Lahat ng number na wala sa ilalim ng vinculum disregarding the decimal point. So again, hindi mo uli papansinin yung decimal point. So sa ating 109, alin yung wala sa vinculum? Yung 1. Kaya 1 lang ang ilalagay dito. Sa ilalim, anong ilalagay natin? Una, kung ilang numbers ang nasa ilalim ng vinculum, ganun karaming 9 ang isusulat sa denominator. Ilang numbers ba nasa vinculum? 0 at 9. So, dalawang numbers yon, dalawang 9 ang ilalagay ko sa denominator. And then, last one, pagdadagdag ako ng 0 sa denominator, depende kung ilan yung number na wala sa ilalim ng vinculum after the decimal point. So, ang titingnan ko na lang dito ay yung decimal places. So, ang mga decimal places naman ito ay yung 0 at 9. Parehas namang nasa vinculum yon. So, walang number na wala sa vinculum, which means wala akong ilalagay na 0. After natin masulat yan, compute lang natin. 109 minus 1 is 108 over 99. Lowest term, 12/11. Pag sinubukan nyo sa calculator nyo, 12 divided by 11, ang lalabas dyan, 1.090909. So, pwede nyo i-testing kung ayaw nyong maniwala sa akin, ano? Okay, so number 3 pala, 12/11. Okay, number 4. 3.21 vinculum sa taas ng 1. Again, burahin lang natin yung decimal point. So, 321 ang ilalagay natin dito. Doon sa 321, ang may vinculum lang dyan ay yung 1. Which means, yung 32, wala sa vinculum. Yun yung ilalagay natin dito. Yung wala sa vinculum. Sa ilalim, nakafocus lang tayo sa decimal places.
yung mga number na nasa vinculum? 1 lang. Ilan yon? Isang number lang. Kaya isang 9 lang ang lalagay ko dito. Sa decimal places, aling number yung wala sa vinculum? 2. Diba? Ang nasa vinculum lang kasi ay 1. So, sa decimal places, ang wala sa vinculum ay 2. Ilan siya? Isang number lang din. Kaya isang 0 lang ang ilalagay ko dito. Then, of course, solve na natin. 321 minus 32, that's 289. Divided by 90. Lowest term yan ay 289 divided by 90. So, hindi na siya pwedeng i-lowest term. And last one. Okay. 2.135 vinculum sa taas ng 5. So, sulat ko lang lahat ng digits. 2135. Sa 2135, alin ang wala sa vinculum? Yung 213. Kasi yung 5 nasa vinculum siya eh. Then, dito sa baba, ilang numbers ang nasa vinculum? Isa lang. Yung 5 lang. Kaya, isang 9 lang din to. Sa decimal places, so tatlo yung nasa decimal places natin, yung 135. Ilan doon ang wala sa vinculum? 2. Yung 1 at 3. Wala siya sa vinculum. Which means, 2 0 ang ilalagay ko. Then solve. If we subtract 2,135 by 213, that is 1,922. Divided by 900, it is 961 over 450. At yon ang equivalent nito sa ating fraction form. So, ibig sabihin, ang terminating ay rational, pati ang repeating. Kasi kaya natin siyang isulat as a fraction. Pwede niyong i-testing sa calculator kung ayaw niyong maniwala sa mga sagot ko. And for us to see kung nagets mo how to express this type of decimals into fraction, tingnan nga natin, i-convert mo itong tatlong to. So, take as much time as you want. So, ang given number 1 ay 2.12. Ang given number 2 ay 1.06 na nasa vinculum yung 6. Ang given 3 ay 3.123 na nasa vinculum yung 2 and 3. Okay? So, balik ka dito pag may sagot ka na. Okay, let's see kung tama ang mga sagot mo. So, sa number 1, of course, ay una, gawin lang natin yung step 1. Maglagay ng 1 sa ilalim. Step 2, i-move lang natin yung decimal hanggang dulo. 1, 2 movements para mapunta sa dulo yung decimal point. Step 3, kung ilang movement, ganon karaming 0 ang ilalagay sa denominator. So, dagdagan natin ng 2 0 kasi 2 movements ang ginawa natin. And of course, let's simplify. That is 53 over 25. Okay, nakuha mo ba yan? Yan. Ngayon, tingnan natin yung number 2. 1.06 na may vinculum sa taas ng 6. So, ganito lang uli siya. Una, lahat ng number isulat mo lang. 106. Sa 106, alin dyan yung walang vinculum? So, 1 at 0. Okay? And sa ilalim, ilang number yung nasa vinculum? Isa lang, yung 6 lang. Kaya, isang 9 lang ang ilalagay ko dyan. Then, sa decimal part, ang decimal lang naman dyan ay 0 and 6. Ilan yung wala sa vinculum? Isa lang, yung 0 lang. Which means, isang 0 lang ang idadagdag ko. Then, solve. So, that's 96 over 90. And in lowest term, 16 over 50. Last one. Sulat ko lang lahat ng number. 3123. Okay. Sa 3123, alin yung wala sa vinculum? 31. Then, pagdating dito sa baba, focus tayo sa decimal part. Ilang numbers yung nasa vinculum? 2, 2 at 3. Dahil dalawang numbers yung nasa vinculum, 2 9 ang ilalagay ko. Ilang numbers yung wala sa vinculum sa decimal part?
isa lang, yung 1 lang. So dahil may isa akong number na wala sa vinculum sa decimal part, may isa akong 0 na idadagdag. And then simply solve. So that is 3,092 divided by 990, which will give us 1,546 over 495 as its lowest term. At yan ang tatlong sagot. Nakuha mo ba yung tatlo? Yan, mahusay. So, ayan. At yun lang naman para sa araw na ito. So, nawa ay may bago kayong natutunan at nawa ay nakatulong ang video na to sa inyo at sa inyong pag-aaral. So, yun lang naman. Bye!